Humingi ng dispensa ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Zaldico at ni Congressman Attorney Jill Bungalon sa mga nadismayang festival goers sa Day 3 ng Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival 2025 nitong Lunes. Ayon kay Congressman Bungalon, agad na nakarating sa kanilang kaalaman na may ilang ticket holders na wala nang naabutang aktibidad sa venue. Paliwanag ng kongresista, nagkaroon kasi ng biglaang pagbabago sa schedule ng activities sa Day 3 ang organizer, kaya maagang natapos ang mga aktibidad sa huling araw. Aniya, naiintindihan nila ang hinaing ng publiko. Bilang pagtugon sa mga reklamo, inirekomenda na umano ng partido na ibalik sa ilang ticket holders ng Day 3 ang perang ipinambayad ng mga ito. No, kung makikita naman natin talagang dagsa yung tao. Although talagang mayroong mga hindi inaasahang mga pangyayari. That's why we're giving our apologies. No? Kami po ay nagpapaumanhin sa mga hindi nakapasok, especially doon the third day ng festival, yung mga nakabili pa ng ticket. Pero dahil hindi nila alam yung naging schedule, so of course, they were disappointed. Bukod dito, patuloy din umano ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Department of Tourism o DOT Bicol para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga ipinaabot sa kanilang reklamo. Fortunately, hindi naman natin ginusto yung mga pangyayari, but because of the changes of the schedule, there are some they were not notified, but and of course they were not updated with the changes of the schedule. So kami po ay magde-demand sa organizers ng refund para doon sa mga bumili ng ticket at hindi naman po nila na-avail or napakinabangan. At patuloy po kami na makikipag-ugnayan sa organizers and of course the Department of Tourism and other organizers as well as suppliers para po maibalik sa kanila yung pera na binayad nila sa pagbili ng ticket at nang maibalik yung pera dahil hindi naman nila talaga ito ay napakinabangan. Sa kabila nito ay pinagpapasalamat pa rin ng partido ang mainit na pagtanggap ng publiko sa Bicol Loco Festival ngayong 2025. Ang Bicol Loco ay patuloy na magiging hakbang din po tungo sa mas masiglang turismo ng Bicol Region at kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng organizers, suppliers at lahat ng mga turista, mga festival goers na sumuporta at nakilahok sa second year ng Bicol Loco Festival at we're hoping na mas maging maganda pa ito sa mga susunod na taon. Regarding sa refund, I would suggest na sa Bicol Loco official Facebook page na lang makipag-ugnayan para sa proseso ng pag-refund. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.